Hi guys, welcome to my channel. I'm Jude and tonight we have another video tutorial and this is about how to schedule posts on Facebook page. So kunyari busy ka sa mga susunod na araw, pwede kang mag-schedule ng mga ipopost mo sa iyong page para kahit na busy ka, kahit na may ginagawa ka, ay meron pa rin nagpo-post para sa iyo. So, ang solusyon dyan, para palaging updated yung pages mo, yung business page mo, ay si schedule post. For now, yung gagamitin kong example para maituro ko sa inyo ay itong travel business page ko. Kung meron kang time, please visit this page, like, and follow para maging updated ka sa lahat ng mga promos, ng mga ticket, at iba pang mga information na ipopost ko dito. And now, punta na tayo sa ating tutorial at ituturo ko sa inyo kung paano mo siya gawin. Kapag nandito ka na sa iyong business page, i-click mo lang itong More, and then click mo itong Publishing Tools. So here under Publish Post, you can see na ito yung mga dito na publish. Dito mo makikita yung mga na-publish mo na mga posts. And then dito makikita mo yung schedule post. So as you can see, marami akong mga posts na in-schedule na dito. So nag-schedule ako from 3 to October 15 every day. In-schedule ko siya at 11:58 AM. So every 11:58 AM merong nagpo-post doon sa page ko kasi nga na-schedule na siya. So now, ang gagawin natin is mag-create tayo. Ang gagawin mo ay click mo lang itong create post. And then, dito, mag-type mo kung ano yung gusto mong ipopost for that day. For me, magpo-post ako ng yung about sa nag-o-open na yung Boracay. So I have here ready marketing materials from our company. So this is the best thing if you are part of Star Legends Adventures company, if you franchise, if you franchise a travel and tours business by Star Legends Adventures. Isa to sa mga makukuha mo na magkakaroon ka ng ready-made marketing materials na pwede mong ipopost sa travel page mo. So here, meron akong picture and then ipipaste ko lang yung caption. Okay? So in accordance to the latest government restriction, leisure tourists are advised to fly to Boracay via Katuklan. And then ganyan. So kapag okay na yan, okay na yung photo mo and then yung caption mo, i-click mo itong schedule post. And then dito, makikita mo yung date. So kailan mo siya gustong i-post. So tonight is October 2, which is Friday. So gusto ko siyang i-post sa Saturday. Tomorrow, October 3. So time, hanap ka ng time kung ano oras mo siya gustong i-post. So I will choose 5 PM. So hapon siya ma-publish tomorrow. And then i-click mo lang itong schedule. Uploading and then publish na siya. So here sa schedule post, tingnan mo dito yung schedule post kung okay ba. So nandito na siya. So tomorrow mapopost to at 5 PM. So here meron na akong gustong i-edit because supposed to be AM to and then PM yung nalagay ko. So ang gagawin ko ay i-click ko lang ito para i-edit. I-click ko lang ito at dito sa actions i-click mo yung reschedule. So cancel. I will go back kasi titingnan ko yung date. So October 14.
at 11:58 a.m. dapat. Click mo tong action, click reschedule. So, October 14 at 11:58 a.m. And then, click reschedule. So, naging AM na siya. And then, dito sa October 15, isa-set ko siya ng AM din. And then, actions, reschedule, and then October 15 at 11:58 a.m. Click reschedule. So, ayun guys, ganun lang kadali mag-schedule ng post at mapopost na siya sa iyong travel page or sa iyong business page kung ano man yung page na meron ka. So, ganun lang siya kasimple at napakadali lang siyang gawin and maganda to kung ikaw ay busy at wala kang time na palaging nagpo-post. So, mag-allocate ka ng isang araw or 2 hours para i-schedule lahat ng mga gusto mong i-post the following days. Okay? So, thank you so much for watching this video and I hope you learned something. And before you leave, don't forget to like and subscribe. Bye!